Hello, good afternoon. Woo! Woo! Wow! Wow! Dito tayo. Okay, baby. Hindi pa ako makapagsalita. So galing ako Cartimare. Bumili ako ng mga sangkala na chopping board pa. Woo! Mamaya namin nasalita. O, diba, MotoGP? Ang lakas nung ano, no? Downshift, sarap. So, bago mag-upisa lahat, ipasok ang pinakamalupit na intro. Pasok! Oh, what's good, mama? Fuck ass, baby. Woo! So today, pupunta ako ng 01 Moto. Pero habang papunta ako ng 01 Moto, gusto ko kayong imbitahan sa darating na November 16, 5 PM onwards para sa Motorcycle City Bike Night, di ba? Woohoo! Bike Night Kainta, Motorcycle City Kainta. So lahat ng mga taga North, taga South, yan ang gitna, Kainta. So kung free kayo, di ba? Let's go. Meet and greet namin with the 01 squad, 01 Moto, Breezy Rider, me, Kwek Petlo. Di ko sure kasi KP22 kung kasasama or ewan. Tas lahat ng mga juniors, almost all the juniors kasama, di ba? So, ang mga guests natin is Red Sweet Potato. Shoutout nga pala, sinoutout niya ako, ganun no? Sabi niya, ganito kalaking gulong ng MT-07 eh. Tapos shoutout, Kwek Pet, malupit. Wah! Wah! Woo! So, naramdaman na ni Red Sweet ang adrenaline na binibigay ng Master of to. Oy, ang ganda ng tangke! Woo! Ang ganda ng tangke ni MT. So guys, papangalanan ko na nga pala ang MT-07 natin. Kasi may attitude na siya eh. May ibibigay na siyang karakteristik. Abnormalan ba? For short. So papangalanan ko nga pala ang MT-07 ko na siya si Stellar. Ay, lande. So dito kami nagpakabit ng RFID. Yan. So doon ko na lang ipasok ang pagpapakabit ng RFID. C5 extension kami. Hindi ko alam kung ano pinag-uusapan nila. Uy boss, tangina, nagulat ako. Nagulat ako. Ha? Ah, sige. Mula na. Boss, ingat. Sige, radyo ko lang. Ingat, ingat. Ay, inabot na tayo ng ulanin. Hi! Hi! Oy, easy trip. Ako hindi kinabitan. Doon sa Shell 9 na natin, bawal daw motor. Yung meet up. Hindi, sa North. Sa ibang office daw.
Sir, south lang po ba yan? Aray ko. South lang ba yan? North yan. North? Pakabit na rin ako, boss. Interview ka, di ba? Oo. Kasi na pinakamalit na motor. 800cc yan. Mukha kasi Ang liit eh, no? Tira mo. San Antonio daw. Boss, San Antonio daw. San Antonio. At lakas humingi ng tanong, hindi pala alam yung sagot. Paano po natin alam natin yan? Boss, bale 500 yan, no? Top, load na yan. Pwede na magamit, no? Hmm. Ano na? Gamitin na kagad. Meron ng camera mo, kanino camera mo pagdidikita mo. Ayun, no? Late, ano? Ano yan? Uy, GSXR. Yeah, boy. Yeah! Kakabitan ka ba? Hindi nga. Nagawa mo. Subscriber niya yung nagsusulat. Hindi, paano pag subscriber mo? Para magkapangalan ako dito. So, sasakyan ko ganito rin. Magkano yung nakalagay sa akin, sir? 500. Sige, 500. 500. Isang 1,000 daw sa kanya. Register po. Oo, 1,000. Baling loading po kasi wala pa tayong additional load po dito. So, wala pang load to? May load po 500 pero yung additional po kayo na pumahanap pa. So 500 muna. Boss, nagbayad ka na? Magkano yun mo? 1,000? Sige. Sige, 500 muna ako. Nakabit ko na no? Boss. Ito po kayo sa inyo? Pwede ba dito? Hindi po man kapit. Saan pwede? Dito po. Sige. Hindi ba masusunog yun? Hindi naman po. Inuulan na kayo! Dito, boss, hindi pwede matatanggal yung ano. So, guys, ayan na. RFID with the MT-07, Ninja 400, and a Rusi 400. Ba? Reed! Ano na, Reed? Ito na kami. Ito na yung mga lalampasuhin mo. Madidetect na to, boss. Pag sumablay yung card, Yung card? Okay. nakikita ko na ito pag dito kinakabit ko po black and white. Tapos ano yung gimbal na. Saan ba Arch? Saan maganda? Dito na lang? Pipili ka. Himala! Napapandaran tayo sa norte. Yeah! Okay, thank you, sir. Sama mo ako, gago. Cellphone ko yan eh. Ang ganda, bagay! Yay! Baby, napanood nyo na. Ganon kalupit ang Rusi 400. Sponsored by 01 Moto. Clap, clap, clap. So ayun guys, balik tayo sa Motorcycle City Cainta. Free food, free foods, free drinks. Syempre may mangyayaring activities, maraming raffle. Makikita nyo kami, makikita nyo sila Red, sila Reed, si Norris, at marami pang ibang malulupit na motovlogger here in the Philippines, baby. So, umpisa pa lang to. Umpisa pa lang ng Motorcycle City, di ba? We are born to ride. Kaya sa susunod ulit, sana suportahan nyo ang meet and greet natin. Punta kayo, 'di ba? Sayang naman eh. Especially sa mga magi-start ng motovlogging. 'Di ba? Ayun na, content na agad. Ang daming bigatin names in the industry, 'di ba? Si Red Sweet pa lang eh. Boom na boom na. Kaya guys, kung wala kang pasok sa November 16, 5 PM onwards, let's go. Ini-invite ko kayo, si Kwekpet Malupet, back at it again with another invitational video. So guys, ayun na, nandito na ako sa 01 Moto. Magpapahinga lang ako kasi galing akong Cartimar. Kanina pa ako buong araw. Kanina na, buong araw pa. At nandito si KP22, bida-bida.
Oh! May meeting? May meeting? Seriously? Okay. Okay, maganda ang punta natin. Ang daming big bike! Ang daming big bike. Sir, vlogger ka, sir? KB22 nandito. Wow! Yes, baby. Boss Lon, I love you. Boss Arch, kamusta? 01 Red Sweet. Uy, thank you sa pag-shoutout, ha. Kinilig ako sa ganun, ha, sa gulong, ha. Red Sweet, ito yung motor niya, oh. Red Sweet, pwede ba pa-fire? Wala si Shadow eh. Start mo. Oh, start natin, ha. See, ganda, oh. So guys, Honda CB650 inline 4. Wow, bigatin. Sarap. Ano muna, medyo mabait pa. Guys, oh. Lo, galit. Galit na galit. So, patayin na natin. Baka magalit ang mayari. So guys, ini-invite ko kayo sa November 16. Boss Red, nandun ka ba? November 16? November 16, Saturday, 5 PM onwards. Nandun ako sa Motorcycle City, Kainta. Yes! Tayo doon, Okay, ganda ng punta ko sa sa shop. Andito mga bigatin. O sige guys, yun na. As always, quick pet malupit. Pahinga muna tayo. And see you. So what's up mga Red Sweet Potato? Hindi bagay. So ngayon, i-start natin tong Honda CB650. Sakyan muna natin. Wala na paalam sa may-ari. Start natin guys. Wow. Akin na to. Hindi ko alam ako no. Kita ko ba na sinira yung mga piston. So guys, isang karangalan ng mga sakay dito sa inline 4 ng Honda. Wala nang Honda si 400. Nag-iisang naked na lang ito. Nag-iisang naked na to. So thank you kay KB22 sa pagkuha. See you. Okay, so guys, MT-07, meron tayong boss, shoutout, pangalan? Carl. MT-07 yan, pogi. So start kami. Okay, 3, 2, 1. Holy boy! Ba ng 60k? Okay, so yung tangin natin maganda pag umuulan. Okay, patayin na natin siya. Okay, sound check, muffler, CB400. Boss, PB1 ba to? PB1. Okay, try natin ang Mivv. Check na natin. Mivv. Wow. Uy, namatay. Shorty 5 with black off plate. Hindi ko alam kung anong tawag dito. Basta yan, villain. Yan. Sige boss, bomba mo. M4. Fire! Wow! Ganda! Ganda! Ganda yung Mivv at saka ito. Pwede. Okay, EDSU project naman tayo. Fire! Same lang din eh. Full system na ba to? Full system. Full system ng Honda CB. Ayos. Yoshimura.
ito eh, tangke. Alright, 12. Fine. Yes. Boss. So 01 Moto, pwede kayong mag-try ng mga mufflers, the best. Pero para sa akin, gusto ko yung MIVV para dito sa PB1 nya. So ganito tayo 01 squad. Pwede tayo mag-try ng mga mufflers and kung ano-ano. Diba? Tetestingin natin si Maya. KP22 tumakas sa asawa niya. Ito kasi 5. Ito na. Ito masakit sa eardrums eh. Okay, para sa akin, kung ako kapitbahay, 40 agad sa ulo ng driver. It's ano. Kung ikaw motorcycle addict sa exhaust, punta ka talaga sa 01 Moto.